Sir, ano ho, sir, ang inyong basa dito ho, sir, sa aksyon na ginawa ho na ating mga agency ng gobyerno, ito hong bird flu outbreak, sir. How do you find the response, sir? Actually, masaya tayo dun sa response nila. Pero may pagkaiba kasi sa response at saka yung dapat na nangyari before na nangyari yung bird flu. Pero sa response naman nila, masaya-masaya tayo kasi nga siniseryoso talaga ng gobyerno itong problema sa bird flu. And in fact, sinama na nila yung mga agency na hindi dapat connected doon, like yung PNP at AFP. Sinali na nila para ma-contain talaga yung sakit. Kasi ang problema kasi dito, hindi siya nakakahawa sa tao, pero kung merong mailabas, kahit na product lang, nung manok or mga poultry na product, makakahawa siya kaagad. Sir, does it follow, sir, na dapat magre-review na tayo ng ating mga, sabi nga nila, yung mga importation regulation, biosecurity protocols, etc., sir? There's no lack of good law or there's no lack of good policy. Alam ko may naka-establish na policy yan. Yung tanong lang natin is, was it implemented well? Kasi nga nagulat tayo na ganun, biglang nakapasok. Kasi alam natin na even during the time pa yata ni either ni Presidente Gloria o ni Presidente Pinoy, may nakalatag na talaga tayo ng procedure dyan. Kaya nga, for the longest time, hindi tayo napasukan ng sakit na yan. At nagulat na lang tayo na ngayon biglang nakapasok. So there's something wrong with the implementation. Walang problema yung policy. Ang problema siguro medyo naging relax tayo sa implementation kaya nakapasok siya ulit.